Ha? Naku, patay tayo na matutulog ang lolang mamaya. Dito, oh. Dito, wag. Meron doon, meron dito. Isa lang tapo na ng balat na itlog. Mamaya pa yun, mainit pa yun, oh. Mainit pa to. Sabi sa'yo eh, mamaya na doon. Hindi na. Sige. Mabalitan ko. Kainin mo muna yun. Asa kaya ate mo? Baka dumiretso sa bayan, hindi mo kasabay umuwi. Oh! Paano dadarat yung bayan? Merong nanguhuli. Ano yung huli mga bata? Hindi. Ano? Bicycle nga. Sinabi ko sa'yo kakagapon. Ayun na naman. Ayaw na kasi mag-online eh. Mamaya! O sige, hintayin kita. Try mo na. Try mo na. Ano? Yan. Online nga to ah.